Tagol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako, si Manggas. At ito ang Siko. Sino? Ako. Hi, Manggas! Hi, Tita. Na-stranded ang dalawang astronaut matapos masira ang sinasakyang Boeing Starliner Space Shuttle. Ito'y ayon sa National Aeronautics and Space Administration o NASA. Nagkaroon ng technical issues at nag-malfunction dahil daw sa tumagas na helium. Nakipag-usap na rin sila sa engineers ng SpaceX upang masolusyonan ang nakitang aberya. Kaso nga lang, Pebrero 2025 pa makakabalik ang nasabing mga astronaut dahil sa Setyembre o ngayong buwan pa lang ila-launch ang isa pang space shuttle ng SpaceX na magsusundo sa kanila. At ayon naman sa mga astronaut na na-stranded, okay lang naman daw sa kanila. Susuporta na lang po sila at gagawin na lang nila ang iba pa mga scientific studies habang naghihintay sa kanilang sundo. Ikaw, kabisyo, anong gagawin mo kung sa outer space na-stranded ka? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning call! Morning, Tit! Kabisyo! Feel good, Good morning! Do you remember? September 4, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang cool na Angkol. Trending na trending sa radyo man o online. Angkol Dago! Kasama rin ang pambansang tita dahilan kung bakit ang dami nang nanonood ng radyo. Sabi na yan, sarap manood ng radyo. Walang iba! Tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Shoutout sa mga astronaut. Thank you, Tits. Alam mo, wala pa ako naging jong astronaut. Meron na. Yung isa pala na humingi ng space. Talaga rin. Kala ko yung naka-helmet. Iba yun. Kahit nag-check-in, nag-helmet. Ay, good morning sa inyo lahat. Ano kayang feeling na may stranded ka sa outer space? Imagine Okay ikaw, lang yun. question lang din na stranded ka sa baha the other day. Yes. Di ba iba yung feeling na wala kang magagawa, kung maghahantay ka na lang hanggat mag-move. Oo. Nag-aantay ako ng U-turn, so 1 hour ako na stranded. Paano sa outer space? Wala na U-turn. Oh. Diba? Hindi, maraming U-turn doon. Hindi yun U-turn, Saturn yun. Ang galing Basic na naman. Basic na naman. Kaya talaga pagbabaero matalino. Hala! Buti nga sa inyo mga space shuttle. Ay, Star City. pero eto na nga, yung ating mga astronaut naman ay hindi naman sila nagpanic since meron namang communication. At nakakatakot po yan, no, na parang feeling mo, baka sunduin ako ng alien dito or... Ako hindi ako natatakot sa sundo ng alien, pero baka hindi makahinga, mamatay. Pero meron naman sila, may mga supply pa naman ng Oo. oxygen. Oo. Ako daw nag-aalala sa alien. I think hindi naman Naniniwala masasama- ka sa alien? Oo. Siguro hindi dun sa mga itsura nila, pero may mga kapitbahay tayo sa space. Ang laki-laki ng galaxy eh. Oo Ang nga. laki-laki ng universe eh. Feeling nyo tayo lang? Hindi. Oh, malay mo. Ganun lang baka limited yung pananaw mo about sa creation ni God. Marami siyang create. Ako ay isang alien. Hello.
Parang yung babaerong kapitbahay lang namin, hindi naman yung alien. Wala Diba? naman. Walang effect, Mang Kanor, walang effect. Oh, pero ito nga, sa ating mga astronaut, so, Sabi ni Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel, ang astronaut mabagal yan kahit sa pag-ibig. Bumabanat. Sir Elijah. Sir Sir Arnold. Arnold. Ilang Elijah Hotel. Oo. Di. Hi, Elijah. Lalaki din. Lalaki din yun. Oh, Sa sabi ko, Bible Sir Arnold, yung mga banat mo na yan, Alams na. alams na, mahilig. Idol ka nito eh. Ganun ba? Oo. Marami na rin itong naging ex. SpaceX. Humingi na SpaceX. Totoo, kasi mabagal naman ang galaw ng astronaut pag nasa outer space ka kasi zero gravity. And hindi naman nagmamadali. Wala namang hinahabol na oras. Walang hinahabol na X. Sabi ko na gravity ka eh. Ano yun? Sabi ko na gravity ka eh. Ano gravity? Bakit? Nahulog talaga ako sa'yo. Okay ba? Bye! Malis na ako. Lahat Malis na ako. ginagawa mo na ng paraan. Para sabihin Bakit kong ba? magaling ka. Hindi. Talaga. Tahimik na lang ako. Yan kasi Mang Kanor, puro kadakdak ka dyan. Eto mga astronaut ngayon pinag-uusapan natin. Pero kailan kaya magkakaroon ng Pinoy, no? Na papadala sa outer space. Yung talagang, If I volunteer my exes. o kung ikaw na lang kaya. Ha? Ba't At sila least. pa? Pero if given a chance, Ako? Tanya Chinita, yan, sa outer space. Okay lang. Basta Kaya may ka? proper training and i-secure nila yung yung family ko, yung anak ko, lahat, yung future nila. Oo. Dapat pagpapagamot, lahat ng expenses, lahat ng sweldo sa kanila mapupunta. Dapat pirmahan ko. Lifetime, lifetime contract. Kasi hindi naman ganun kadali eh. Pag, Pwede na ako di makabalik eh. Oh. Oo, diba? Tulad yan, na-stranded. Pero sila. dapat may last for the road ako sa ano ko. Basic! Sabi talaga Tanya Chinita, last for the road! Kasi mag first for the space ako eh. Di pati alien. Pati alien titirahin namin. Ako nangarap din ako eh. Na Nangarap ako maging astronaut. alien. Para may power ako. May power yan. Yung alien. Yung astronaut. Babaero din ba yan? Ay nako, yan na naman tayo. Ay, yung astronaut. Yung alien? Ay malamang, pinatulan mo daw. Yung astronaut. Yung babaero. Meron silang antena dito eh, dalawa. Ay, yung alien. Tinininini. Ay nako, maniwala na sana ako. Naging ambulansya yung Yung astronaut. yung alien. Ay, may tininin. Malaki yung mata niyan eh, no? Nung alien? Nung astronaut. Siyempre, Sa lahi nila yun. lahi ng astronaut? Ng alien. Hindi, para makita nila yung lahat ng babae. Kasi babaero nga eh. Yung astronaut. Yung alien. Ay, grabe talaga. Doon ba ako nanggaling na planeta? Sa planeta nila? Planeta ng alien? Planeta ng astronaut. Wala yung panty tsaka brief, no? Yung alien? Oo nga, no? Yung astronaut. Diba? Oo, hindi nila problema ang Posible pasilip nga. ng astronaut. Ng alien ba? Basta chicks na alien, okay yan. Pasok ka na. Ay, nako, mga kabisya natin. Good morning sa mga bumabiyahe ngayon. Kahit maulan, mag-amping takanunay at mga drivers, baka kayo ang mananalo ng 1.5 mamaya sa ating Love Notes. No boundary! Kaya andamayanan nyo lang kung kayo ang matatawag, tas merong pa bring me ang ating mga DJs, ihabol nyo na within Tama. 2 hours. Sayang din 500 pesos additional. So for a total of 2,000 pesos! Ayan. And shout out sa kay Kuya Nuriel Agpalo at Teresa. Good morning mga nasa palengke at Lorna. Mga
mga Uncle Edgar, mga Olieros family, Good morning. Jing Valenzuela, mga mananahi daw karon na nakikinig sa atin. Pati guard, Yan. nakita may nagpicture na Nanonood ng radyo. Uy, yan na, basic na basic. Ayan. Tutok lang po mga kabisyo sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!